Dalawang katao naman timbog sa kalagitnaan ng pot session sa Santa Maria, Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report. Dalawang individual ang naaresto matapos maaktuhang nagsasagawa ng pot session sa isang paupang bahay sa Barangay San Alejandro, Santa Maria, Pangasinan. Naganap ang operasyon bandang alas 11 ng umaga noong Pebrero 10 matapos makatanggap ng ulat ang Santa Maria Police Station. Agad na rumisponde ang mga pulis at inaresto ang isang 30 anyos na babae at isang 42 anyos na lalaki sa lugar ng insidente. Sa isinagawang body search operation, narecover ang hinihinalang marijuana, shabu at iba't ibang drug paraphernalia. Bukod dito, sa isinagawang search and seizure sa inupahang bahay ng mga sospek, nasamsam ang ilang baril at bala, kabilang ang isang caliber 22 revolver, isang improvised firearm at isang caliber 38 revolver. Dinala ang mga sospek sa ospital para sa medico-legal na pagsusuri habang isinailalim naman sa laboratory examination ang mga ebidensya. Kasalukuyang inihahanda ang mga kasong paglabag sa Republic Act 9165 at Republic Act 10591 laban sa mga naarestong sospek. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.